Red? Red. What's up mga mananap? This is Kuya Kois once again, and this is the part 2 sa atong pag-drive-thru. Di na nato kanihanglan usa-usahon ang video para maabot ang day 7 sa ikapitong adlaw. Nya, unsa pa may langanon ang part 2 sugdan dayon. Kay kahibaw ko, nakahibaw mo, nakahibaw ko, nakahibaw mo. Joke ra bitaw, kasi minalimot ragud ko. Nya, unsa pa may langanon, lahos na sa part 2. Tuarao, day 1 sa unang araw, at syempre, day 2 sa ikalawa. Lang-alang man sa ikatulo. Unsa ka, nawasho? Mauning day 3 sa ikatulo, tanawa. Choy kaayo. Sabayan pa aning day 4 sa ikupat na adlaw. Aw, matik na. Sabay insert sa dayon sa ikalima. Mauning adlawan na, perting haguan na. Pero wa may nagsugo ani nato, maong sukol ra gihapon. Kay naa pa maning day 6 sa ikaunom na adlaw. Mao na ning adlawan na perte jud ka uhaw, pero wala sa gihapon ta natagbaw. Naa pa man sa ilabaw. To arao, ikapito. Diri na ning time na simiwas ho. What's up mga koy? So this is Kuya Kois once again, and ito na yun mga koy. So na budol na nga tayo ni Sir Kois. So kaka ano niya sa atin nung product niya sa ano sa McDo. So na budol na dapat tayo niya. Kasi kung naaalala nyo dati, bumili tayo ng payong. So which is napakaganda naman talaga. Hindi ka naman talaga magsisisi. So ito kaya mga to, magsisisi kaya tayo dito. Bali 7 days lang naman natin itong kinomplete sa drive-thru. So although iba-iba yung foods na in-order natin, so bali hulaan nyo rin kung magkano yung nagasto natin sa meal and sa 59 pesos each cup, 59 pesos. So ito daw yung tinatawag na color changing cup ni McDonald's. So para maging challenging naman yung pag color reveal natin ng mga cups na to, so bali magpapagames tayo. So nandito naman yung dalawang kapatid ko, so i-challenge natin. Pati nga rin pala ako, so since wala naman dito si Sir Kois, so bali ako rin, kahit ako kasi hindi ko na alam kung ano yung mga color nito. Kasi kung talagang, nung pagkabili kasi, meron lang tong plastic na may dot na kaunti na nag-i-indicate ng color niya. So let's go. So bali ang mechanics ng games na to is ganito. So pipila kaming tatlo since halos magkakakulay naman yung baso na to. Tapos hindi ko rin naman na alam kung asan dito yung exact color. So merong borders dito. Bali, sasabihin mo yung color. Sasabihin nyo yung color na gusto nyo, then pupunin nyo to at ibubuhos nyo dun. So pag eksakto, kukuha ng isang burger. So let's go! So guys, sigurado ko dilaw to. Ikaw. Wait. Sayang burger. Burger ito mga kois. Red. Gigi, buhusan mo red. Ito makduin naman. Red. And Lahat naman yan, McDo naman yan, tsaka Coca-Cola sa likod. Same lang yan. Sige, red. Red na, red. Green mo. Huwag mo punuin. Kaya na ano man. Blue. It's my turn. Green. Green yung ano ko. What? Green yung Lugi guys, ko. sinabi na to ni Kois. Ito na lang sa akin, green. Ito, green. Yeah! Oh, no! Ikaw, Will. Wala pa kami nahulaan, di ba? Guys, So, ganyan lang kasimple ako palang tingnan. makakauna, guys. Yung parang Ito. ang dali lang. Red to guys, red. Parang ang daling tingnan, pero iba yung ano. Red to, guys. Ilagay mo lang doon, huwag madaya. Red na red. Wala pa nakakuha ng burger. Ito red. Kaya magkabilaan na na kayo. Red. Oh, red na. Red na guys. Okay, red. So hard. Ako?
Guys, Wala na. maubos na yung baso guys. Last- Hindi kami makakakuha. Last two. Last 2, nakakuha na siya. Dapat kami is makakuha kami. Red. Meron ng red, black, pink, yellow. Blue ba yun? Green? Green. Ha? Green. Sure. Ano yun? Ito green. Dito ako mag-green. Ayoko din mag-green. Yan guys. Green. Uy, green nga. So yung last color, ano yan? Last color na lang guys. Color lang to, wala na. Ayan, malaya. Last color. Ano kaya guys? Pink na, no? Yellow, nasa purple, ano? Orange. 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 Guys, orange. So yung una wala akong orange. Sa amin to, sige sa tayo na ito, wala kang makain. What? Dito tayo. Si Miluya. So let's go, ito. Sarap ng burger. Sige daw, kompletuhin mo lahat. So ayan, balik pink. Punain mo. Yan, pink. Pink, green, charcoal. Ayan, so nag-change yung color niya. Yellow. Ayun pala yung blue, yung dulo. So bali pala dalawa yung nabili kong green. So, ayan. Dalawa yung nabili kong green. Ano yung isa? Ayan yung nahulaan niya, red. Okay, red. Red, yellow. Ano to? Ano to? Buhusan mo nga. Ayan yung ano, black or yung charcoal. So, ayan na. Thank you for watching. May hindi nakakain.